Ngayon naman guys, magluluto tayo ng manok. Basic lang to. Huwag yung pahirapan ng sarili ninyo. Importante meron kayong maluto. Kasi pagdating ng oras ng kakain sila, kakain talaga yan. Kung anong meron sa kusina, yun ang lutuin ninyo. Kagaya to, wala kaming bawang. Di, huwag lagyan ng bawang. Ganun lang kasimple. Kaya ito, mag-umpisa na tayo. Gisahin muna natin yung sibuyas. Kailangan naka-prepare mo muna yan lahat para hindi ka na magulo pa pag magluluto ka. So, pagpainit na tayo ng mantika. Ayan. Igisa muna natin yung ating sibuyas. Ayan. Pwede yun ang pagsabay-sabayin yan. Ihulog yun na lahat. Yan. Kasi hindi naman kailangan hindi naman kailangan na gawin mong brown ng gusto yung sibuyas kasi para hindi mapait at saka lalagyan pa natin yan ng mamaya ng bali gagawa tayo ng niya sauce niya. Kaya hindi na kailangan yung mag-brown siya ng gusto. Yan, ganyan lang. Huwag mong pahirapan ng sarili ninyo. Mahalaga makaluto kayo. Ganyan lang. Ayan. Hintay muna natin siya na mag-brown ng bagya bago natin ilagay ang manok. Ngayon, maghanda na rin kayo ng tubig na mainit para mabilis. Ayun yung pagluluto. Yan. Ito nga pala yung yan, ito yung laurel. Yan. Kung meron kayo sa kusina nyo, lagyan nyo ng chicken cubes. Yan. Chicken cubes, tsaka tomato paste. Kasi ang tomato paste, hindi talaga pwedeng mawala yan sa kanilang mga lutuin dito. Lagi nandiyan dyan. At saka ito naman yung kanilang powder to ng mga spices. Yan. Ang tawag nila dito. Ang tawag nga pala nila dito sa tomato paste is salsa Saudi. Yan. Ito naman sa kanila, basic din sa kanila. Pag sinabing, Maggi talaga, yun na yun. Tapos ito yung ating red and green bell pepper. Mamaya na to pag malapit na siyang maluto. Yan yung parang itatapis natin, tsaka ng pampabango, bagay yung aroma ng manok. Maganda sa amoy niya, sa lasa. Yan. Ngayon, lalagyan muna yung natin yung ating ginisang sibuyas at kamatis. Lagyan muna natin ng spicy nila. Kunti na lang yung aming spicy. Araw-araw nagluluto. Ganyan lang guys. Basic lang. Huwag doon na kayong mag-isip ng huwag na pahirapan yung mga sarili. Basta makaluto ako. Yan. Ngayon, ilalagay nyo na yung manok. Yung manok. Lagay nyo lang siya dyan. Kasi i-oven pa natin yan guys. Yan. I-oven pa yan. So, ilagay mo na yan sa dyan. Tapos, ilagay mo na yung laurel. Yan. Maggi. Or yung chicken cubes. Yan. Chicken cubes. Isa lang, pwede na. Kung wala naman cubes, gamitan ng asin. Ngayon, naubusan na rin kami ng aking paminta, kaya di ko na nila, kaya nasang paminta. Ngayon, ilalagay naman natin. Ito naman, lalagyan na natin na tomato paste.
Dito, dito guys, yung pagkain nila dito sa Saudi, mga Arab dito is talaga may hilig sila sa tomato paste. Ngayon, lalagyan natin siya ng kunting tubig na mainit na para madali na lang sa kumulo. Yan, ganyan. Tapos, hayaan mo na siya dyan na maluto. Tapos, pagka nasipsip niya na yung kanyang nasipsip na niya ng gusto yung kanyang sabaw o yung sauce. At luto na yan. Yan. Takpan muna natin at mamaya na natin ilalagay yung ating red bell pepper. Ito na yung ating manok. Yan. Luto na yan siya. So, pwede na natin ilagay yung bell pepper. Yan. Para na naman yung pampatanggal din kasi ng yan ng lansa. So, para masarap. Yan. Saka pampabango. Yan. So, naka-low heat na lang siya. Yan, low fire na yan. Tapos mamaya, yan, pwede na yan siya. Pwede na siyang ilagay sa oven para medyo gawin nating brown yung pinaka-toppings niya. Yan siya. So, ililipat na natin siya sa oven. Ito yung ating oven, guys. Naka-preheat na siya. Yan. Saglit lang to, mga 10 minutes, 15 minutes. Tapos na, pwede mo na siyang kunin. So, alisin na natin siya dito. Kasi luto naman na. Para dito. Ayan. Ayan siya. Doon na sa nilagay ko siya sa up. Ayan yung ganito yung aming setting ng aming oven. Ayan. Ayan siya. 10 minutes. Tapos ganyan siya. Meron na siya dyan mga select na na selector kung yung up ba or down. So ito ginawa ko lang ay up. Ayan. Up lang siya. So 10 minutes lang yan, okay na. Itong maganda ganitong oven kasi naka-timer. Hindi ka na masyadong mangamba kasi sigurado after 10 minutes off na siya, automatic off. Hindi kagaya dito sa isa. Ganito aming oven kaya hindi ko to ginagamit. Napakadelikado. Madaling sumabog. Pagka nagkasabay-sabay pala yan siya dyan na nakasindi. So, yung gas, bumababa yung ng gas. Muntik na ako madisgrasya dyan. So, kaya hindi ko na yan siya ginagamit. Kaya bumili sila ng ganito na klase na oven. So, ito, very safety. Yan siya. So, antayin na lang natin. So, luto na yan siya, guys. Ito na yung ating manok, guys. Ito na. Yan. Yan. Ganyan lang siya. Kailangan medyo nakadry. Yan. Ganyan lang. Madali lang. Mabilis lang lutuin. Diba?